Alive. Wow, nag-shades tuloy ako din. Kasi mukha akong zombie. Wait lang, wait lang. Tingnan mo, lagi akong night Wait lang. shift. Kaya, Si Kuya Carlo, bawal matulog. Tigto 2 hours lang. bakit? Parang My goodness, shout out! I'm gonna share it sa aking community. Para makita Naku, nila. makakasakay kayo sa kotse ni Jelly pala. Oh, yes. So, sana Wait lang. Sa basement ako. Saan ka nag-park? Sa basement din ako. Tete, baka Wala matumba. kasi dito, di ba? Wait lang, wait lang. Ano palang kinuha mong car? Velos. Velos na Toyota? Wala na siyang Ang pake. ganda yun. Wala na siyang 7-seater yun, di ba? Hindi ko naririnig ka. Perfect. Dati pa Jero yung O, ako malalagyan din yung bag. Sige. Yan. So, nag-downgrade ako Yan, ng hindi ko sure. Hindi malakas nag-downgrade ako yan. ng Outlander. Yes, ganyan talaga. Tipid ko sa Ay, ito na- Nissan ko. Tipid ko. Ang sulat ng puto. Bago yung channel mo. Okay. Kahit everyday ko Ano siya dyan. bago? Wow, grabe. Dito rin sa amin 2 weeks din ako. Ayan, te, ayan, te. Pero malaki. Baka malaglag. Ayan, o. Dapat kasi, nakahiga to, no? Pag nakatayo, maliit ang sa screen, di ba? Dapat Hindi, hawakan ko na lang. Ako, I was supposed to bring it. rotate. Huwag na lang kaya. Tama din. Kent Celeste, ba, mayong gabi sa imo. Kent? Yeah, Kent. Taga Ilonggo man. Ilonggo, nasa saan ba si Kent ngayon? Ilonggo ka? Oo. Ilonggo man ako. Diyos ko, Ilonggo, gali si Jelly. Yes. Diin kasi Lilo. City. City man ko, diin sa La Paz. Kasi nagdako. Lapos ko. Lapas baby. Labas ako. Kumain. Tapos siya. Magkatabi yan. Lapos, La Paz. Boundary ako. Diin ka sa La Paz. Sa, wala na ako to Sa una, sa una. Sa Olive, saan ka nagsusunod? Pinagrasya lang. Dito, Lalasan lang po. Sa na, President? Kapit sa Ginaldo. Sa rattlesnake. Ginaldo. ka sa ulo. The best day of my career. 18 years na Singing. Kasi kami yung kalaban ng pinakamagaling. Kulang na lang kumain ako ng kapoy. Tapos, anong year ka umalis dito? That same year. Kasi contracted. Wait lang, wait lang. Ay, hindi ko na matandaan. Siguro bago mag-20, 2001. My goodness, dyan ka. Ayun nawawala ang signal. Uy, may signal yan, uy. Ano yung guhit na yon? Ano to? Yung Kaya yung orientation mag-live ng ano niya, orientation. Baliktad, hindi ganyan. Bakit? Kailangan pa tayo o. Oo, di ba dati ganyan ang ano? Pwede higa. Thank you po. Ano siya? Indonesia nata. Indonesia. Thank you. Yes. Sandali. Wow! Ano? Alam mo yung gusto ko? Alam mo bang, oh wow! Alam mo bang, hindi ako kakain ng sweets kung hindi creme brulee? Wow. Yes! Kasi yun ang sasyon ng leche flan. See, masarap. Kasi Sobra. I'm always here. You. Ito ako nakabihan natin. Thank you. Kasi like ko marunong. Yeah. Tambayan ko ng kape. O, di ba? Jessie Blue. Nanood si Jessie Blue, Blue. andyan ba? Nanood si Juan. Panoorin mo kung nandyan. Hindi mo ka nakita kung nandyan. Oh my gosh. Nanood Nag-shout tayo. out na sila. Thank you. Dito tayo mag-shoutout to the world. Thank you, my Alam mo kita ko ni goodness. Ate, huwag mong pabayaan sa sarili mo. Pinom si Habang ate. busy kami dito, relax ka lang. Alam ko kung ano. Hindi, huwag mo akong patawadin. Talagang wala akong ipin. You know what? Di kumain kami doon. Pumasok kami doon sa restaurant. Walang tao. Yung mga, Nanood ka ba? Kent! Kent, nandiyan ka pala? Sino yung nakapwit? Ewan ko baka dito yung lumabas. Parang nag-knife. Porno lumabas sa Bakit channel. yun yun? Pag nag-knife ko yung channel mo, yun yung lumabas. Ay, hindi kasi may kuyanagi na. Oo, na born. Kailangan complete. Gusto ko na magpapalit na yata ako ng Ng pangalan. Kasi pag nag-type na kuyanagi. Pakita mo na ko yung vlogs. Ikaw yung... Kent, diyan ka lang. Sinong Ken? Kent Ilonggo Celeste. man. Ken, Celeste. Ilonggo man.
Ken Celeste, hindi. Oh, si Ken Celeste niya, ano, na taas ang boses, mataas ang Yes, boses. Pogi. Oy, naku, Ken, nalipatan ka na ni My Goodness. Hindi si Ken pa ba? Gurangos na. Oo, Si Ken pa ba? Ken, hello, Ken. Want this? You know what? Kumain kami doon sa, di ba sa shabu-shabu, parang Japanese. Doon din siya, guys. Buti nakita namin. Lumipat kami. Pagpasok namin, walang tao. What's your name? Kasi iba naman ano kami. That's Ate Aaron? Jelly. Aaron M. Tapos nung pauwi na kami, hindi siyempre kakausapin mo. Aaron M. Aaron, Erin. Irene. Erin. Erin, so amazing. Your energy. Your power. Talaga na-title ka. Sabi niya sa Kaya yung mga shorts mo. Subscribe ka niya babaya. Hirap mo wala. One live ako mag-short. Sabi ko, ate, ito yung mimit ko. Ito. Ay, iyan ba yung nagagsayaw? Oo. Yes. Amugani! Sabi, tapos nagpicture kami, pinicture kami ng Ang sarap mama. ng kape ko. Kulang na lang yung, I want you Kanino to pahingi? here. I want you here. You're active. You're so active. Shout out daw, Ken, sabi ni My Goodness. Di ba yun doon sa pinuntahan niyo, di ba may nagpa-piano doon? Yes, yes. In Vienna. Gusto niya pa Mamaya ipapakanta. mataltik na naman. Akala lang daw Dito kumanta. Nung bago kami dumating, akala namin radyo lang yung parang may problema siya. Di dumating ako. Sabi ni Mami San, can she sing? Sabi ko, later. Siyempre, kakain muna ako. Nung kumakanta na ako, ano bang mga alam mong kanta? Pero ang pangit ng tunog, yung wala, sabi ko, wag na akong mag-mic kasi malakas ang bibig ko. Malakas pa yung boses mo sa mic. Pag may mic. Nakamay ka. Tawa ako na. Kahit wala akong mic eh. Nakagaling yung cellphone ko, malakas pa boses ko sa kanya. Ang saya-saya noon. Kasi si Mami Zandrine, for your information, she's one of the best in person. So bubbly. Pero kailangan lagi lang. Tawagin mo si Mami Zandrine. Dapat tumitaw si Mami Zandrine. Wala siya. Wala siya. Hello. Oh my Mega, God. mega love Sarah. This is MYGOODNESS from Dubai. Ay, nagagets ka na ng mga kiddos mo, no? Kinahiya nila ako. Ito lalo na to, itong dalawa ko to. Lagi yan nag Dati nung duda. Ayaw nila. Yan ang nagbubuli sa akin kayo. Yung masama ng tingin sa'yo. Boring daw yung channel ko kasi puro kantahan lang daw. Sabi, ano gusto niya, games? Sino yan? Yung sabi. Yung baby niya. Boring daw. Mobile games. Siyempre, mga bata. Tapos, sabi, I have two. Lalaki na, no? 25, tsaka 16. 26 actually, 25 lang siya sa dos. Teka lang ha, meron ako doon. Oh my gosh. Ang next namin is Vegas. oh, okay. Yeah, balik sa Vegas. Kailan? Sa August. August Meron akong 17. interview kasi online. Sana makapunta na. Graduating kasi si wifey meron na siyang visa. Yes, yes. Ito, mag-apply kami next month, March 5. Appointment. Okay. March 5. Sana bago yun, no? Nandun na kayo. Sana. Sana. Nakaliba ko ng July. In case. Ano, bakasyon lang? Hindi, sila going there. Cover ko yan kasi 15 Kasi to parang 20 ako. Then August na ba? 16 to 20. Until August. Mid. Okay. So, Ako yung, alam niyo, parang matagal na rin tayo nagsama. firm Ito lang ang kulang yung physical na. Naiyak ako. By July. Meron ka ng visa? May Kailan? babasa nga lang ako nito. Ay, oo nga, alala ko. Naalala ko. Oh my God, can you imagine? New York. Yun ang hindi ko napunta. Ay, ano ba? California?
Ano namin makita? Vegas and Vegas, Saudi, hindi rin naman siya Ikaw doon kung nakapuna. Kasi kami pwede kami later sa Philippines. Depende kasi mga I can always fly. wala. Ay, ate, ang kamay mo, te. Ay! Sino to? Colette! Colette, shout out Colette. Sino? Ano si Colette? Oo. Tapos, saan ka nag-work? Hindi sila ngayon. Dapat pala dito ako sa live. Kaya lang excited kami doon. Aba namang mamatay yung live ko. Iyak ka na. Naiyak naman ako. Nakalay ko pa pala. Nag-resume ako, wala namang, wala. Mabagal ang data. Kailan ka nag-live kanina? Oo, doon sa restaurant. Ano? Mag-live ka mamaya. 18 minutes? Mag-live ka Hindi pa rin mamaya. umalis. Kaya nga. Magdi-data na naman ako. Alam niyo ba kung magkano ang data? Hindi, mag-connect ka na lang mamaya sa akin. 23 euro. Because my monthly, I don't know. Kaya sabi, For how many days yun? kung ubusin ko ngayon, tapos na. Wala iyakan. Parang iyakan. Hindi naiyak ako kasi naubos yung budget ko. Maglalakad na lang ako pauwi. Si Olay pa ba? Supportado yan ng ano? Nang ano, nang gobyerno. Vienna sausage government. Suportado ko ng gobyerno. Sa Vienna ka ba? Sa akin ka lang ako na ikaw. Oh my God. You know what? I forgot. Meron palang Eurowings dito sa Dubai. Okay. You can have fun taking Eurowings. Okay. Ginagawa ko pala yung flight. Nalimutan ko sabihin sa'yo. Yes, next time. Next time. Yung sinabi ko sa'yo, is that possible? Yung sa amin nila ate, sila Jim, yung mga flights, is that possible? Na kumuha. Yeah, yeah. So at this time, hindi. Pulong na kasi. Hindi, for next year? For next year. Yeah. May naka-mount. Yeah. May naka-mount na naman names. Talaga, Iba it's so nice. nakalist yun, no? It's so nice. Nilista You know, din kasi ako. that God is blessing us if we are, yung with joy ang pagbibigay. Ako, di ba ang pera na nakukuha? Of course, we work hard for money. Pero pag hindi mo minamahal yung pera, the more you give, the more it multiplies. I can attest to that. You know, ang pera, You have to share. yes, you have to share until you at least doon sa hindi ka naman yung parang wala ka na, hindi naman tama yun. I've done that for 30 years and I had enough. And I'm looking forward, paano naman kung ako kaya yung maging masaya na akong gumagastos? Anong benefit ko? Kasi nawalan ka ng benefit, you just give. Diba? Nagtatrabaho tayo, nagbibigay tayo. What comes back? Nag-work ka ba saan? Oh, baka hindi, no? Hindi ka nag-work eh. Parang gala lang, no? Oh, yes. I mean, the usual kasi, I'm full-time. Ang wife doon ng isang, ano ba tawag mo nun? Austrian. Austria is usually a plain housewife now. Sila. Yes, marami yun. But not me because Not in your case. hindi ako pinanganak doon. Plus, hindi naman ganun And you are ka. a career woman. Yes. Pero By nature. matagal ako, I pulled back. The only situation or the only thing na nagbigay sa akin na, teka nga, hindi ba, kumakanta ka? Hindi ba ang dami mong gustong gawin? It is YouTube. And that's why, parang deep One sa time akin, nakita ko yung husband mo. you were, when he kissed me, you were there, and Jesse, remember? I really enjoy watching you. Yeah. You were there. Sa off-cam ka, di ba? Nung kinis ako ng asawa ko, birthday ng asawa ko, pinayagan ako mag-live streaming. I really, nakikita nyo lang na ganun yung personality ko. Siguro 17 years ako nakinig sa kanya. Halimbawa, ako yung tipong maraming invitation, right? Pag bagong salta ka, lahat yata ng isang linggo may birthday, kakanta ko. Hindi ko yung pinuntahan. Mukha lang na akala mo, Baldita? Hindi. Bisan papunta na ako, nasa pinto na ako, babalik ako. Tatawagan ako, ano naman yan? Di ba parang, okay, sige na, mag-normal akong tao. Pero ang sakit.
Kasi hindi mo pwedeng tanggalin yung passion mo eh. Yeah. Isipin mo, wala naman tayong pera sa YouTube. Kung makakanta ako, kala mo concert ko. Makikita nyo naman. Yes, because it's what I love doing. And I want you to feel the same. I want to hug you for that. And gusto kong ma-impact ka dun sa akin. Alam niyo ba, yung wife ko, hanggang ngayon, kami, parang we're still arguing about Your passion? my passion. Sabi ko, ito na lang yung passion ko. Sabi niya, I let you do your passion. Pero you have to limit yourself. Kasi Yes. it's good for your health. But, nakikita niyo, lesson na lang ako sa... Kasi panay ang uyat mo noon. And my goodness, nakita niyo naman ako, once a week lang ako nagla-live. Pag sinabi ko sa channel ko, pwede pong mag-live ako bukas. Nung birthday ko, 3 times akong nag-live. For the first time in my entire year. Pero alam mo, napansin ko sa'yo, super din ang support mo kay Kuya Mark. Oh yes, of course, Kuya Mark. Kahit nung minsan pinapalahuran mo siya. Oh yes, because sa akin lang nakakita si Kuya Mark ng totoong entertainer.